Magdi-detail tayo ngayon. Kuya, grabe. So guys, medyo presentable na siya kahit papano. Yung sa engine bay, daming tagas, ipapaayos ko muna. Pero ano, binabara ko na degreaser yan bukas. Yan o yan. Itawag nito, itutoothbrush. Wala, matigas siya eh. Naluto ako, sobrang tagal na pinabayaan. Ano, medyo okay na siya. Yung body bukas na rin, abutan na tayo curfew. Thank you po sa panood. Pa-like and subscribe na lang po. Pa-like and subscribe na lang po. Thank you.